Hello everyone! Welcome and welcome back to my channel. Meron po tayong client na na-approved Schengen visa going to Netherlands. So ito po yung first client ko na going to Netherlands na hindi pa nagmi-meet at saka na-approved ang Schengen visa. So sa mga meron pong long distance partner na hindi pa nami-meet in person and gusto kayong sponsor papunta dito po sa Schengen area, meron pong chance na ma-approve po yung Schengen visa nyo. First, isi-share ko po sa inyo kung ano ba yung background ng client ko. So, yung client ko po ay 54 years old and annulled po siya sa Philippines. Meron po siyang anak sa past niya. Meron siyang travel history pero sobrang tagal na, as in sobra na sa 5 years yung past travel niya. And ayun nga, hindi pa po sila nagkikita ng sponsor niya or ng boyfriend niya. And 7 months po silang long distance relationship. And sa dating app po sila nagkakilala. So itong si boyfriend niya po na nasa Netherlands ay 69 years old. And okay naman ang health, wala namang problema. Kapag ganito yung case ng client ko, tinatanong ko talaga kung bakit hindi nakapag-visit si boyfriend sa Philippines. So, nakakatawa to na story kasi tinanong ko yung client ko nung nag-consultation call kami. Sabi ko, ma'am, bakit hindi po nag-visit si boyfriend sa Philippines? Ang sagot niya sa akin, kasi hindi ko po siya in-invite, ma'am. So, yun yung yung reason. Hindi niya in-invite si boyfriend niya na pumunta ng Philippines. Pero, syempre, ginawan ko po yun ng paraan sa letter na ma-explain namin kung bakit hindi pa nag-visit si boyfriend. And thankful kami kasi na-convince namin yung consul. So, itong client ko po na to ay wala po siyang work. Wala po siyang trabaho sa Philippines, pero meron po siyang sari-sari store. So, itong sari-sari store niya po ay meron lang po siyang barangay business clearance. And then, tinanong ko siya kung meron ba siyang DTI. So, nung time na yun ay wala po siyang DTI. So, tinulungan ko po siyang kumuha ng DTI para sa sari-sari store niya para maisama sa requirements niya. So, ito na po, isa-isahin na po natin yung mga requirements na sinubmit para sa Schengen visa application niya. So, yung visa type na in-applyan po ay visit visa. And ito na po yung mga requirements. So, syempre, yung appointment letter. And then, Schengen visa application form. So, itong Schengen visa application form ay dapat online po itong i-fill up. And then, yung one passport size photo with white background and original passport with a scanned copy of the bio page, personalized cover letter, ako po yung gumawa nito, travel insurance, sa akin din po nanggaling yung travel insurance niya, and then detailed itinerary, ako po yung gumawa. So, yung detailed itinerary ay hindi po siya day-to-day kasi visit visa naman yung purpose ng travel niya and wala pa silang exact places or exact date kung saan sila pupunta. Hindi pa sila sure sa itinerary nila. So, ginawan ko pa rin siya ng detailed itinerary pero doon, parang weekly siya. By week, kung ano yung mga possible nilang gagawin and yung mga possible na places na pupuntahan nila. So, basically, yung mga nandoon ay mga importanteng activity na gagawin talaga nila during sa pag-visit niya sa Netherlands. And then, ito na po yung proof of rootedness niya po sa Philippines. So, meron po siyang bank account sa Philippines. Pero, dahil nga unemployed po siya, ay hindi na po ito very active. Yung parang hindi na niya nalalagyan regularly. So, in short, wala po itong malaking amount na laman. So, nag-provide po siya ng bank certificate and bank statements for the last 6 months.
And then, ayun nga yung sa business niya po, Barangay Business Clearance and DTI Certificate. And meron po siyang SSS contributions. Pero actually, itong SSS niya po ay hindi na rin siya updated. Pero meron na siyang contributions before. So, sabi ko sa kanya, bayaran niya yung SSS niya kahit na for 1 month lang this year para ma-update ulit. And then, screenshot lang yung contributions. And then, meron po siyang property, meron po siyang bahay at lupa, pero wala pa po siyang title. Bali, ang meron lang po siya ay certification na galing sa barangay. Yun lang po yung meron siya. So, pero sabi ko sa kanya, i-provide niya pa rin at least may something siya na may ipakita na meron siyang bahay at lupa. And nag-provide po siya ng PSA, birth certificate ng mga anak niya, and sa kanya din na birth certificate, and then yung annulment papers, kasi annulled po siya sa Philippines, and then yung notarized sworn affidavit to return to the Philippines. And then ngayon, ito naman po yung mga requirements na galing kay boyfriend or ng sponsor niya. Signed invitation letter, ako po yung gumawa nito. Pinirmahan na lang po ng boyfriend niya. And then, yung proof of sponsorship, yung form 1310. Yan po yung form na kailangan i-fill up po ng sponsor kapag mag-a-apply po tayo ng Schengen visa going to Netherlands. So, ayun po, and then dapat naka-notarized po yun. And then next po ay bank declaration letter from the bank. So galing po ito sa bangko ng boyfriend niya. And then yung bank statements, proof of pension, and then proof of monthly income, and then copy of passport bio page. And then, kumuha din po sila ng affidavit of support and guarantee. So, copy lang po yung sinubmit. Kasi yung original po ng affidavit of support and guarantee ay kailangan po ng immigration sa Philippines. And then, copy ng birth certificate, ng marital status. So, itong other documents po dito ay not necessary na. Pero yung boyfriend niya ay willing mag-provide ng additional requirements. So, yun yung maganda kapag ganun yung sponsor natin, yung willing mag-provide ng mga supporting documents. So, ayun, nag-provide si boyfriend nun. And then, next po ay yung proof of relationship po nila. So, ginawan ko po siya ng statutory declaration of their relationship kasi nga never met pa po sila. So, sa declaration na po ito, nilagay ko po doon about sa relationship nila, saan sila nagkakilala, and ilang months na silang magka-chat. Yun, parang ano lang siya, confirmation na talagang magkarelasyon sila. And then, pirmado po ito ni boyfriend. And then, yung screenshot po ng chat conversation and video calls, and then proof of remittances, tsaka call logs. So, yun po yung proof of relationship na sinubmit po nila. Yung application timeline po ay June 24, 2024. Nag-submit po ng requirements yung client ko sa VFS Makati. And then, ang nangyari po nung time na yun ay simula po nung nakapag-submit siya ng application ay never po siyang naka-receive ng mga update na galing sa VFS. Kasi ganito po yung mangyayari kapag after po mag-submit ng application, usually ay nakaka-receive po talaga tayo ng update from VFS kapag, for example, fino-forward na nila yung application nyo sa embassy. And then, may mga update talaga every move ng application. May marireceive tayong email. Pero dito sa client ko ay wala talaga, zero update from the VFS. Hindi ko alam kung ano nangyari. So sabi ko sa kanya, mga ano ata yun, 1 week after nung nag-submit siya ng application, tinanong ko siya kung may nare-receive ba siyang email. Sabi niya wala po. So sabi ko sa kanya, tawagan niyo po yung VFS
magtanong po kayo kung bakit wala kayong nare-receive na update. So ngayon, ang nangyari, tinawagan niya, ayun, nag-inform siya na ganito, walang na-receive na email. And then, ang sabi nila, magsisend na lang daw ng email doon po sa website ng VFS. So, nag-send po ako ng email doon, pero wala ding mga reply. So, sabi ng client ko, maghintay na lang po tayo, ma'am, baka mag-email sila kapag okay na ang application. So, ayun, naghintay kami. Ngayon, tinawagan siya nung July 11, I think, tinawagan siya ng VFS. Tinanong siya kung meron ba siyang na-receive na email. Ayun nga, wala nga po siyang na-receive na email. Yun pala, yung passport niya pala ay ready na for pick up. So, ayun, pinick up niya yung passport niya kinabukasan. And then, ayun, nakita niya yung visa niya na na-approved with 90 days duration of stay. So, eto po yung visa niya. And then, actually, yung validity ng visa niya ay sobra sa 90 days. Pero syempre, yung binook namin na ticket ay for 90 days lang talaga. Kasi 90 days lang po yung allowed na stay niya sa Netherlands. So, coming na po yung flight niya. Ako yung nag-book ng ticket niya. I think 7 yun. August 7 or August 8 yung flight niya. So, ayun. Full package po yung in-avail niya po sa akin. So, ayun nga yung full package. Ay ako na po yung gagawa ng mga letters. Ako po yung mag-fill up ng application form. Ako po yung mag-provide ng flight itinerary, flight reservation, and detailed itinerary. And then travel insurance. Ako po yung nag-provide sa kanya, nag-book ng appointment. So, bali, ang kinumply na lang po talaga ng client ko ay yung rootedness niya po sa Philippines and yung proof of sponsorship. And the rest ng mga requirements ay ako na po yung nag-provide para sa kanya. So, kung gusto niyo pong mag-avail ng visa assistance ko po, i-visit niyo po yung website rootstravel.com. Makikita niyo po doon lahat ng services na ino-offer ko. And nandun din po lahat ng kumpletong details ng assistance ko. And syempre, ilalagay ko po sa description ng video yung mga link kung saan niyo po ako pwedeng i-contact kung gusto niyo po akong, kung meron po kayong mga questions and kung gusto niyo pong magpa-assist and meron kayong mga queries before mag-avail sa service ko, pwede po kayong mag-message muna sa akin. Wala pong problema. Ilalagay ko din po sa comment section yung mga link kung saan niyo po ako pwedeng i-message. And then, syempre, kung meron po kayong mga questions or clarifications, i-comment niyo lang po dito. And kung sa tingin niyo po ay nakatulong po itong mga videos na ginagawa ko po, please mag-subscribe po kayo. And syempre, i-like niyo po ang video, i-share niyo po para makatulong din po sa iba po nating kababayan na gustong mag-apply ng Schengen Visa. Thank you po for watching. Bye-bye!